Bye-bye! Dito ka muna ha! Dito hindi ka magugutom. Nakakalungkot ng mga kasinag pero wala tayong magagawa. Kailangan yan para kay magayon din naman yan. Hey! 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 Hindi pala pwede ito magsama. Tapos yung kalabog ni Kumerwin. Malakog! Magsuagan! Saan ka nilinta na yan? Baka dumasami ka. Oo, may linta si Minoy sa pao. Kagagaling lang namin mga kasinag sa sa Banwaan. May kinuha nga ako doon. Doon kami dumaan kanina sa may dagat. Ngayon, dito ako dumaan sa taas. Hindi pa na makakalusot ang motor. Nag-landslide pala ang daanan dito. Papunta dito sa may sa amin. Ayan oh. Gumuho pala ang lupa dito mga kasinag oh. Kaya yung motor ko hindi makakadaan. Kaya iniwan ko na lang dun oh. Ayan. Biruin mo nag-landslide. Ayun, nag-landslide nga pala no. Galing doon sa bundok. Matagal-tagal na trabahuhin na naman to. Ayan mga kasinag, nag-landslide oh. Galing doon pala ito sa bundok. Tapos nabuwal itong sa puno ng niyog. Ilang araw na kasi mga kasinag nagparaulan dito. Ikaw na, makaagi ka. Kasama ko si Chloe. Kasi si Mrs. mga kasinag iniwan namin sa barangay Bubuan. Gawa ng magagawa daw ng report yun sa BNS. Nakikilas mo. Umahinaw na lang tayo. Bawon yung pao sa putik. Mati. Biro-biro niya mga kasinag oh. Kita niyo yan? Biro yung harang yan oh. Ayan. Galing doon sa taas. Pati pala itong lugar na ito nag-landslide din oh. Gawa ng ulan. Makatakot pala yung taas na yan. Iniwan ko muna yung motor ko doon mga kasinag. Kasi mamaya pupunta rin kayong Baong Sirang. Dadalhin ko kasi yung si Magay yung sa Baong Sirang. Wala na kaya ako mapagtalian dito. Kaya dadalhin namin doon. Iwan ko muna doon kay Kerbido. Mga kasinag, yung lugar na yun na nag-landslide, malapit lang dito sa amin yun. Doon lang yun sa Oronahan. Mag-aantay pa ako ng hibas ng dagat para maipasok ko dito yung motor mga kasinag. Kapag hindi naghibas ang dagat, wala. Hindi kami ipasok dito. Ayan o. Ayan mga kasinag, dadalhin natin si Magayon sa Bagong Sirang. Kasama ko pala ngayon si Minoy. Siya ang humihila kay Magayon. Tama-tama itong pagpunta namin dun mga kasinag kasi maulan. Hindi ganong mapagod si Magayon. Pati kami hindi ganong mapagod. Kasi magandang panahon, umuulan. Malayo-layo kasi pupuntahan namin mga kasinag. Nagdala kasi ako ng motor. Gawa ng pagpabalik namin mga kasinag, malayo kung maglalakad kami. Wala sa amin maghahatid, wala sa amin magsusundo. Kaya nagdala na lang ako ng motor. Pagod si Magayon mga kasinag. Sige kaya ang takbo kanina. Tumatakbo si Magayon pag binubusinahan ko mga kasinag.
pagkahalakay ba kayo mga kasinag, ano siya, mabait. Hindi kagaya ng ibang kalabaw na parang kulag-kulagin. Kaya si Magayon mabait yan. Yun pa ang problema dito pag maulan. Baha. Magtahaw ka lang, magtahaw. Pakainin muna natin mga kasinag si Magayon. Baka nagugutom na rin kalalakad. Ayun, pasabsabin muna natin at malago naman ang damo dito sa dinadaanan natin. Tulpo! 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 Gawit ka? Si Kuya Jason yun mga kasinag, bayaw ni Kuya Melvin. Uy, baha! Baha! Nabaha pala ng malaki dito.
lilipatan sana mga kasinag tayo magayon dun sa Diak. Hindi ko nadadalhin sa Baon Sirang to. Kaso lang wala na talagang mapagkakainan siya doon. Gawa ng nagtataniman ng mga palay. Yung kasi ang mahirap dito mga kasinag, pagtaniman ng palay. Halos wala na mapagkainan ng mga kalabaw. Mabuti dyan sa Baon Sirang sa inaalagaan na lupa ni Carbido. At talagang mahiwas ang doon, malawak ang talian ng kalabaw. Maraming damo doon. Pahinga muna mga kasinag, pakainin muna natin si Magayon. Pati si Minoy yung tagahila natin, pagod din. Pero hindi man, pero mas maganda ng mga kasinag itong lakad namin. Lakad nila sa Kaikopalan na nag-uulan. Gawa ng kung mainit namin diala yan, sigurado hingal na hingal yan si Magayon. Turulo ang laway niyan sigurado sa init. Buti lang atimpuhan natin ngayon na maulan. Lagi kasang umuulan dito sa amin mga kasinag na. Pakainin ulit natin si Magayon mga kasinag. Medyo malayo-layo na rin yung ating medyo malayo-layo na rin mga kasinag. Nasa kalahatian na tayo mga kasinag. Nasa kalahatian na tayo ng nasa tayo, boundary ng Bubuan at Baon Sirang. Malapit na tayo kila Kuya Bido. Mga kasinag, sa wakas nakarating din tayo dito. Dito na mamamalagi si Magayon mga kasinag, sa lugar na ito. Dito ko na muna siya iiwan kay Kuya Bido kasi dun nga sa Diak wala tayong mapagtalian na. Gawa ng mga kasinag, nagtataniman na ng mga palay. Doon sa lupa naman na inaalagaan ko sa Rawis, kakaunti naman na sabsabin dun. Ang damo, baka ilang araw lang ubos na. Dito mga kasinag, grabing sabsabin dito. Ayan magparsabsab lang si Magayon dito. May mga tanim lang na nyog, hindi lang pwedeng talian yan. Pero kung ganito lang mga kasinag, magsasabsab lang siya dyan. Ito naman si Magayon, hindi naman kumakain ng nyog ito hanggat maraming sabsabin. Itong lugar na ito mga kasinag, ayan, napakaganda ng lugar na ito mga kasinag. Kung maalala nyo, yan yung bundok na tinaluhungan, yung mataas sa bundok na yan. Yan yung inakyat natin nung nakaraan, nung hinanap natin si Bagwis. Diyan yun mga kasinag, sa bundok na yan. Di ba ang ganda dito sa lugar na ito? Sa lugar na yun, pwede pang pasabsaban ng mga kalabaw yun. Puro kugunan yun mga kasinag, kung mapapansin nyo dyan. Dito pala ang solve ng kalabaw dito mga kasinag. Pagka ganyang alpas lang si Magayon, di ba? Manana ba ito si Magayon dito mga kasinag?
dito ko na muna siya kay Bido. I-update ko lang kayo sa mga susunod mga kasinag. Kung hindi ko man ma-update sa inyo palagi si Magayon, may mga pagkakataon pa naman na ma-update ko sa inyo ito. Kapag umpisa na kasi ng tanim mga kasinag sa diak at nakapag-ani na ulit, ayun, pwede ko na uling kunin si Magayon dito. Hindi siya nakaramdam gaano ng pagod, gawa ng magandang panahon, no? Na tila pa lang ang ulan. Kanina mga kasinag, grabe ang ulan. Tapos ayun na si Minoy. Yung kasamahan ko. Palitan ko ng tali ito. Ang tali kasi ito mga kasinag, maiksi lang. Kasi mahirap batakin yan pag mahaba yung tali, eh. Diba? Umpisa naman magsabsab, oh. Pagpakasawa yan dito sa sabsabin. Dong, palitan natin ito tali. At itong lubid na ito mga kasinag, pansamantala lang naman ito nilagay ko. Kasi mahirap batakin yan pag mahaba ang lubid. Saka yung malaki, ibalik ko na yung dating tali nito. Ayan. Yan yung mga kasinag, yung kalabaw ni Kuya Merwin, si Kulakog. Tapos yung isang inahin ayun sa taas. Tingnan natin kung magkakilala itong dalawang ito. Pares babae pati, oh. Matindi dito magsuwagan. Ay pero hindi man siguro. Okay daw. Okay. Hey! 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 Palastik ka. Isog. Ngayon. Hindi pwede magsama mga kasinag yung dalawa. Hindi pala pwede ito magsama. Tapos yung kalabaw ni Kuya Merwin, Kulakog, magsuwagan. Palastik na yan. Ay, pagsuwagan ka. Dito ka. Magsuwagan dito, ah. Ilayo ko rin mga kasinag, nagsuwagan yung dalawa. Hindi pwede magsama pala ito tapos yun. Palibasa mga kasinag, hindi magkakilala. Yung kasing isang kalabaw na yun, kay Kuya Merwin yun. Si Kulakog, Kulakog ang pangalan nun, eh. Bilis lang lumaki.
Ayan mga kasinag. Iwan na natin ito dito si Magayon, dito sa kanyang tirahan. Si Kabido wala dito ngayon, nandun sa Bagong Sirang, nandun sa dinaanan namin bahay kanina. Tulog ata kanina pagpunta namin dun. Kasi pagdating doon mga kasinag, iniwan ko yung motor ko, dumiretso na kami dito. Kaya idiretso na namin ito dito mga kasinag, kasi gusto ko rin maipakita sa inyo na napakagandang lugar nito para kay Magayon. Itong area ito, maraming sabsabin dito. Sigurado tataba si Magayon dito mga kasinag. Bundok ito, bundok. Ayan di ba? Okay. Kung makikita nyo. Yan naman yung kubo ni Kuya Bido. Ha? Milinta ka? Saan ka linta na yan? Baka dumasang. May linta si Minoy sa pao. Puro dugo ng mga kasinag Taba-taba pati ng linta Pag hinaw mo siguro doon sa sapa. Bago ko itong pagbaba ko. Pagbaba mo? Nawalat sa kong sinilas. Ayaw ba matagal? Ayan ang mga sinag May linta si Mini sa paa. Ayan ang taba-taba na pati kasi sip-sip ng dugo. Naghinaw kasi si Minoy kanina doon sa sapa. Nabulusot pala yung paa mo. Nabulusot pala yung paa ni Minoy kanina doon sa sapa mga kasinag. Hindi siya nagmamalay mga kasinag. May linta na pala si Minoy sa paa. Para sa kalinti. Tingnan ko man yung paa ko ba may linta man. Huwag tayo guba talaga. Yung kabila wala. Kabilang bitis mo. May linta. Ayan mga kasinag, sa mga susunod update ko lang uli kayo pag nakabisita ako dito. Sa area na ito ni Magayon. Iwan natin ito dito. Dito sa lugar na ito mga kasinag, may mga ibon ditong hindi ko lang alam kung anong klaseng agila yan or lawin yan. Yun napakaliit kasi. Ayun. Hindi na yata maabot ng camera. Hindi na nga. Ayun palipad-lipad mga kasinag May dalawa dito kanina sa lugar na ito na wala na yung dalawa Palibas at nag-arambon-ambon na. Wala na yung dalawang lumilipad dito kanina. Saka pala good news mga kasinag, yun nangako sa akin dati ng drone na magbibigay, naipadala ng mga kasinag. Baka bukas kunin ng kapatid ko doon sa pamangkin ni Idol na nagpadala ng drone. Kasi yung drone mga kasinag pinadala niya doon sa pamangkin niya, galing US yun Tapos yung kapatid ko naman mga kasinag sa Manila, yun ang kukuha doon kasi hindi naman ako makapunta ng Manila. Kaya maraming salamat Idol sa ipagkaloob mo na Christmas gift sa akin. Natupad din ang aking kahilingan na magkameron ng drone. Kaya Idol, maraming salamat. Si Lord na po ang bahala sa inyo. Thank you so much talaga. Abangan nyo yun mga kasinag. Pag nakuha ko na yung drone mga kasinag sa kapatid ko, ay pakita ko sa inyo. Magkita kami ng kapatid ko mga kasinag baka mag-uwi siya ng Del Gallego sa Christmas. Baka makabisita kami. Abangan nyo yun mga kasinag. Ayan mga kasinag, iwan natin si Magayon. Iwan natin dyan. At si Minoy, uwi na kami. Medyo nilalamig na rin si Minoy sumisikat na rin ang araw kahit medyo nag-aambon-ambon. Tingnan ko muna ito baka magkaabutan yung dalawa. Malayo na kayo yun, hindi kayo magkaabutan to. Mahaba pa tayo ang lubid nito, 30 meters to Saan ba nakatali si Kulakog? Malayo naman yata ito. Magayon! Bye bye! Magpakabait ka, dito ka muna. Si Magayon mga kasinag, ayun sa kabilang bundok. Ayun. Susunod sa atin. Bagong si Magayon mga kasinag kasi ibang lugar ito Ayun Bye bye, dito ka muna ha. Dito hindi ka magugutom. Nakakalungkot na mga kasinag pero wala tayong magagawa. Kailangan yan para kay Magayon din naman yan. Kasi kung doon naman mananatili si Magayon sa Diak tapos lagi naman siyang gutom, dito na siya mga kasinag na maraming sabsabin. Ayun na siya Susunod pa sana.
Hayaan natin kasi uwi na kami ng Baon Sirang muna. Update ko lang kayo pagdating dun.